Hi guys, basic login script lang, video tutorial para sa mga fellow programmers, developers natin. Since COVID ngayon, walang magawa. So first things first, let's go. Google.com, download nyo yung Champ. So search nyo lang Champ. Ito na siya, apachefriends.org, Champ. Ayan siya. So download nyo lang. Windows, Linux, depende sa operating system nyo. So, pag Windows, ako kasi dinownload ko na yung file. Ito na siya. So, right-click lang. Uh, Run as administrator nyo. Para hindi kayo magkaroon ng error. May error kasi siya na nagkakaroon ng isa ini file niya. So, important because of unactivated user account. So, okay nyo lang. Huwag nyo lang siya install sa... Basically, ang sinasabi, huwag nyo lang siya install sa program files. So, next. Next. Ayaw ko siya install sa drive C, sa drive F ko siya i-install. So, kayo, pwede nyo install kahit saan. Puno na kasi yung drive C ko eh. So, shop, select folder, next, next, next. So, ayan, installing na siya. Siya, ano siya eh, Apache, MariaDB or MySQL, PHP, tsaka Perl. So, kaya yan yung ibig sabihin ng SAM. Okay? So, ginagamit yung Apache para for web development. Ito yung web server. MariaDB is for our database. PHP and Perl PHP mostly used for server-side language. So, malapit na siya matapos. Gamit kong tool pag-edit ng HTML files, Atom. Kasi napakadali. Pinaka-favorite ko siya ngayon gamitin. Before, Notepad++. Pero, sa Atom kasi, sobrang dali na mag-create ka lang ng div, tab mo lang, automatic na. Ang bilis. So, oops, Facebook ko yan. Dito tayo. So, tingnan natin. They want to start the control panel now. Finish. US language. Oh, access is denied. What? Anyway, uh, start lang natin. So, malalaman natin working na siya if pag pinuntahan nyo yung localhost. Ayan, gumagana siya. Localhost, PHP may admin, okay. Tapos, PHP info, ayos, everything is working. So, gawa muna tayo ng database. So, from PHP may admin, gawa tayo ng database, user accounts tab, add user account, sample test, username, sample test, host name, localhost, password, sample test, tas sa password and username natin. So, check nyo lang. Check all. Go. Don't save. So, tingnan natin. Ito na siya, sample test. Gawa tayo ng users. Number of columns. So, first column, user ID, primary, auto increment. Next is username. Varchar 255. Password, same, Varchar 255. And date time. Para malaman natin kung kailan siya nag-register. Date time. Yung type, importante to. So, integer sa user ID, varchar sa username, password, varchar din. Date time. Save. Okay. Now, may apat na tayong columns.
Let's try to insert uh, si user ID. Since auto-increment siya, hindi nyo kailangan i-fill upan siya. Username, for example, uh, username, user1, password niya ay pass1, date time, ngayon, April 5, 10:37. So, go. So, tingnan natin. Browse. Ayan. User1, pass1. So, meron na tayong database. Check natin. Punta tayo sa localhost. Wala pa siyang directory. So, add tayo ng add project folder. Install ko siya sa drive F ko. htdocs. So, gawa tayo. Sample test. Select folder. To this window. Ayan. So, ito. Cut natin. Explain ko lang sa inyo. Gagawan ko ng file. Siya yung magiging connector natin sa database. So, ang gamit natin is PDO, PHP Data Objects. Ang variable na mag-hold ng connection is con variable. It means connection. So, yung host, 127.0. Ito yung local host, meaning self IP loopback mo. PC mo, kumbaga. Pwedeng local host, 127.0.0.1. It means na IP loopback. Database name, sample test. Kasi yun yung ginawa nating database name. Username, sample test. Password, sample test. Itong set attribute para to sa mga error. Para makita natin yung mga errors nung if ever may, for example, error sa query. Pag nagko-call tayo. Kasi usually, pag gumagawa, lalo na yung mga mahabang query na yung may mga left join na para makita. Ewan ko dyan. Babe, kain ka daw muna, babe. So, save lang natin. So, lahat ng page natin, i-call natin tong db.php. Okay? So, gawa tayo ng panibagong page, new file, index.php. Ito ang maganda sa Atom. Type nyo lang HTML. Pagka-tab nyo, boom. Diba? Tapos na. Login script title. Tapos form. Tab. Okay na agad. May opening and closing tags na. Pag div naman, diba? Kaya gustong-gusto ko siya. Napakadali. Hindi ko alam, babe. So, form action, index.php. Meaning, pag nag-submit si form, papasok siya, magre-refresh yung page. Papasok siya ulit kay index.php. So, ang gawin natin, in a label for username. Okay. Input tab, username, value, lagyan ng required, sorry, break, label ulit, label for password, tapos input, password name is password, lagyan natin ng required tag, break, tapos button type, submit, name button, submit, save the file, sample test. So, ayan na siya. Medyo pagandahin naman natin kahit pa paano.
login script. Okay? So, paano natin ipaprocess yung data na i-attach sa form natin? Siyempre, yung database connection, include muna natin. db.php. Try lang natin. Tignan natin kung wala errors. Okay. Walang errors. Refresh. Wala. If iset post submit. Ang ginagawa nitong command na to, check niya yung itong si button type submit. Every time na mag-page load, ang gagawin niya, oh, may submit, may value ba nakaset ba yung value ni post submit? So, kung wala, dahil simpleng refresh lang, wala, di ba? Pero kung lagyan natin, var dump, post, exit. So, pag refresh natin, wala. Pero maglagay tayo ng user, 1234, index.php, var dump, post submit. Ito. Sorry. Name submit dapat. So, refresh. Wait. User. Pass. Ayan. Don't save. So, ayan. Binariable dump niya yung post variable. So, si username string user. Password string pass. Submit string 0. So, kuwari, lagay natin ang value to. Form submitted. So, user, pass, enter, don't save. Ayan, form submitted, yung value ni submit. Ito siya. So, okay. Check natin. Queue, call natin. Prepare, select from users, where username, and password equals password. So, anong ginagawa nitong query na to? So, itong query na to, check niya yung users table. Nasa same row ba equal ang username sa pinasang variable sa post at si password ito dito. So, for example, lagyan natin ng execute muna. Array, username, post username. Kasi sa post username nakabind ito. Ito siya, name, username, post username. Password, post password. So, ang tinitignan is yung value ng input type na si post username, ito. Tsaka yung post variable na si password, ito. Okay? So, tingnan natin kung may checker, queue, row, count. Tingnan natin kung may checker. Yung checker, titignan niya kung meron bang nag-match dun sa records na yun. So, if checker is greater than 0 or madali, ganyan. Kung merong value si checker, echo username and password is correct. Okay? Tapos exit para mag-break lang yung page. Else, echo wrong, invalid credentials or wrong username password combination. Exit. So, dahil isa pa lang, tignan natin, user 1, pass 1, di ba? So, refresh natin. Kuwari, so kahit anong input natin, since walang user,
user 1 ng ano, dapat ang lalabas dyan is to wrong username password combination. Submit. Paano ba to? Never save yan. Wrong username password combination ang lumabas. So, tama. Tama yung script natin. Lagyan natin ng exclamation point. If meron naman, para user 1, pass 1, ayun, username and password is correct. Ayan, user 1, pass 1. So, for example, kung meron, kunin natin yung ID. So, para makuha, i-fetch natin. Fetch object R is equals to itong in-execute na array, di ba? So, ang value niya, binigay natin kay R. So, kuwari, echo R, tignan natin yung value niya. Username R, password R, date, time, exit. So, pag tama yung user 1, pass 1, i-display niya yung username, password, tsaka date time. So, dapat ito. Check natin ulit. Line 12. Oh, walang dot. Yun. User 1, pass 1. Ayun, na-display natin. So, ano yung mangyayari dyan? So, tama. Dahil may nag-match dun sa record na isang row, na parehas yung username and password nagmamatch sa records ng user's table, pwede tayong gumawa ng session variable. So, for example, session start. Yan. Lagay natin siya session user ID R user ID. Tapos, session username is equals to R username. Tapos, header location. Lagay natin siya sa home.php. Oops. Exit. Ito naman, gawa tayo ng isang value. Message or error message. Yan. So, ilagay natin siya dito. Error message equals to yan. Tapos, lagyan natin dito ng if. If error message is equal to, ay not equal to, echo error message. Yan. So, yan natin. User plus wrong username password combination. Pwede natin lagyan ng kulay. Span style. Span style color red. Dot error message dot span. So, try natin. User pass. Okay, wrong username password combination. Tapos, itong session start, explain ko lang ha. So, gumawa tayo ng variable, error message. Null siya or wala siyang value. Ngayon, ito yung query. Check nyo yung username, password. Kung may nagmamatch sa user's table na username and password. Pag meron, ito yung if. Pag meron, mag-session start. Ito yung pang-call ng session variables.
So, isa-set sa session si user ID at si username. Galing dun sa row, now, galing dun sa record, 'di ba? Ito yung fetch eh. I-fetch na yung value ng row na yon. Tapos, punta kayo ng home.php. Tapos, exit na yung buong script. Pagka, pagka activate na yung header, exit na. Hindi na magko-continue tong script na to. Kaya may exit. Ngayon, kung wala namang nag-match dun sa records, isiset si error message na wrong username and password combination. Ngayon, dito, naka-if siya. Kung si error message hindi siya equal sa null ay sa null, tama ito null. Echo, ano siya, i-print mo siya. So ito, wrong username password combination. Sorry. Ngayon, gawa tayo ng panibagong file. Si home naman, home.php. So si home, session start ulit. Include natin, include once db.php. Session start. I-var dump natin si session. Var dump session variables. Exit. So, tingnan natin ha. Kung gamitin natin si user1 pass1. User1 pass1. Oh, pumunta na siya sa home PHP. 'Di ba? So, ito yung variable ni session. So, pwede natin siya echo session user ID dot session username. Pag-save 1. Since yung ID niya 1, ito yung user 1. Ito kasi sinet natin siya dito na si session username i-hold yung value ng row na yon. 'Di ba? So home. So pwede niyo lang gawin if iset session user ID, ibig sabihin may session na user ID do nothing else header location login index.php exit. Or pwede natin log in area. So save. Oops, save. Home. Ayan. Welcome to login area. Ayan. Else, gawa tayo ng logout para masira yung session variables. New file logout.php. Session null header location index.php. Sirain natin yung session. So, pag pinuntahan si home, kailangan niya mag-login. Set session